Oops! Hot mommy? Okay, napaparaan ng mga malanaan. Matulog na naman. It's surprise! Marami naman! Mga operation ka! Munyada ka! Napagungkat na lang yung ka. Bali, pamarami. Kalaki. Kailangan. Ay, gayon. Ay, kami- pa ka? Hindi kami nagwagi. Hey! Still ang front namin. Kakasad. Okay ka na, huwag kang maloko. Kasi galinig. Ayot. Slip. Malaman ng kooperasyon. Ano, nagtagumpay ka mo, dahil. Hindi kami nagtagumpay sa aming plano. Bakok ang bubeta. Mga bubeta kaya. Visit si ka? Kasi review ko ba? Ma'am, inyo. Ate, i-recall. Oh, ano? Ay, dalaw! Back up! So, sira. Nakaset din na eh. Iyo. Tulog ko ito isa. Balaw kang. Slip. Parang nag-inom ka man. Nag-inom naman hayop na ini. Saan na? Na-afraid kami! Sorry po! Iyo ba? May mga surprise ka patian. Aran! May galunggo. May surprise? Yung mga adik yung Ano, may retired? Ah, expert na? Failed. Salitang piso. I bet. Tara, tara. Sawadi ka! Kunwari ka! Good morning! Wala na aga! So, ngayong araw kami mangungulot ng basura! Aray. O, basura talaga ako. Siyempre, normal. Pati si Kuya na ang. Inilandan. Sasha. Hello! Gora na kami! Bye! Dagos po kamo, barangay Kagipa. Tapos, ay, Lagunoy. Anho? Laksa? Mapasiling Tara. kami, dumanho. Punta kami sa Sagkod sira. Falls. Yung bayain ano, Meps? My God! Mas. Wala na ako sumamahalin ko yan. Plastic pa na, isa pa. Pagkatapos matalakan, digis na natin arapon. Magalugon mo ni. Bakit ka ganyan? Pagkatapos ko kumain ito yung ano? Matapon? Wala kayong mga modo. Go. Wala ko, okay. Ikaw yan. Yeah.
gumawa ng ordinansa na bawal mag-iwan ng basura sa Sagkod Sira Falls. Diba? Opo. Nandito na kami sa Falls. Sagkod Sira. Tingnan ito, Renato, ano? Yun. Iyon na dyan. Kain. Iyon na dyan. Magkabiling ka mo dyan. Hi! Ika. Maxing! Ayan, yung buhay. Ayan, yung buhay. Yung may mapit. Ayan, yung buhay. Walang basura. Nagsulog dyan. Hi, mga karakay. Sige, ora-ora. Ano ba tete? Ano ba Max? Ah! Araw! Hindi naman makababa. Ano ba? Nasa dito sa gitna na dyan. Uy, harawin naman, Roy! Dek, mabasa yun eh. Mawala